nako, eto na naman ako. Nagsusulat na naman ng mga maikukwento ko. Kahit na alam nila na di madaling magawa ng awitin, pero para sa akin, baliwala kasi sanay sa pagsabay habang kumakawa. At ang pangalawang gata. Ito, pampapalambot natin sa gulay. At ito naman ay pangsabaw natin. Yan. Ito ang ating mga sangkap, ang nor, yan, bawang at sibuyas. Dito pa. Yan pa, yan. Binigisa na po natin ang bawang. Ayan, bigyan po natin ng patis. Ayan. Konti lang po. At ihulog po natin ang kalabasa at sitaw. Ayan po, mga kalaspin. Ayan. Ayan, hulog po natin yan. Tapos po, haluin natin. Ayan, haluin. Ang pangalawang gata po ay pampalambot natin. Papalambutin na lang. Papalambutin na lang po natin yan, guys. Yan. Tapos, tatakpan po natin. Yan, guys. A few moments later. Yan po. Yan po. Kumukulo na po ang ating netang sitaw at kalabasa. Ilalagay na po natin ang nor cubes. Pampalasa. Yan. Tapos, susunod po natin ilagay ang ating alimasag. Ang ating alimasag, yan, adjust po natin. Yan. Medyo gumagalaw pa po siya. Baba naman po. Yan. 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 Yan, haluin. Tapos, ang next na lalagay natin ay yung unang gata. Yung unang gata po, ang next nating ilalagay. Pagkatapos nito, mga kalaspin, kakain na po tayo maya-maya. Ayan. Yun. Ayan. Ilalagay na po natin ang ating pinakasabaw. Magdito yung concept. Yan, ang ating pinakahuling gata. Unang gata ba? Huli. Oo, unang gata. Ito ang unang gata po, ayan. Ayan. Tapos papakulaan pa po natin ito. Hanggang sa maluto ng maluto ang alimasag. Ayan. Takpan po natin.
Yan po, lalagay po natin ang bechin. Yan. Guys, pasensya na kayo sa boses ko. Medyo puyat po kasi. Galing po sa trabaho. Yan. Ito po ang ating agahan. Wow. Ayan na po, nakita nyo, orange na po ang kulay ng alimasag natin na isinahog sa ginataang kalabasa at sitaw. Ayan. Yan. Mukhang masarap po. Ayan. Tingnan natin. Wow. Sarap. Ready na po. Ready to serve na po sa ating hapagkainan. Paano po guys? Kain na po tayo. It's mukbang time. Panginoon, maraming salamat po sa pagkain nakahain po sa aming harapan ngayon. Sana po ay lagi niyo po kami papatubayan sa aming mga gawain sa araw-araw at sana po ay huwag niyo po kong pababayaan ang bawat isa sa amin. Maraming salamat po Panginoon sa pangalan ni Jesus. Amen. Hello guys, welcome to Last Pin Mukbang at ito na naman po ang ating bagong putahe ngayon na inihanda. Tara po, kain na po tayo. Kain po tayo. Kain po tayo. Sabaw po, sabaw. Okay. Wow, Ang sarap po. sausawan po niya ay patis at sili. Patis at sili po. Yan. Kain na po tayo mga kalaspin. Sarap ba? Hop. Hop. Ano pa yung mga
Tapos yung sabaw. Guys, sa mga hindi pa na siya shoutout, hintay lang po kayo. Isa-shoutout ko pa rin po kayo. Kung hindi man ngayon sa next vlog ko po. Yung mga maalala ko lang po pwede ko po siyang ma-shoutout ngayon. Okay, shoutout po pala kay JR Butang. JR Butang, shoutout sa'yo. Thank you sa yung pagsuporta sa aking channel. Ano ba? Ayun doon. Ang tabaan. Sarap. Kasi, Ito ako. Saling na. shoutout po pala kay Jeffrey Rizal. Sarap. Yung alin. Guys, ang sarap talaga. Gusto ko pa kumuha ng kain. Pinuluto nyo yun. Pinuluto nyo to. Itong ginataang kalabasa at sitaw na may alimasag. Sigurado hindi kayo magsisisi mga kalaspin. Shoutout po pala kay Jeffrey De Guzman. Ayan. Jeffrey De Guzman. Sana minsan makapag-collab tayo kantayin natin yung kanta kong Bisyong Nikotin. Guys, sarap talaga ng aming kinakain yan. Shoutout sa'yo. Shouty, sana makapag-collab din tayo. Magra-rap tayo. Shouty. Kumusta ko pala? Kung nasan kami ngayon, MJ Kadalin, shoutout sa'yo. Ingat ka dyan kung nasan kami ngayon. Huwag kang mag-alala.
Ah, yan. Hindi ka naman namin nalilimutan. Ah, kung ano man ngayon ang iyong trabaho at saan lugar ka man ngayon, nagtatrabaho, mag-iingat ka palagi. Ingat ka. Guys, naubos na namin, no? Sarap talaga. Sarap na. Rice. O ang isang katulad mo ay di na dapat Guys, supportahan niyo po ang mga vlog namin nila Master at ni Papa Bong. Marami pa pong dito ng mga videos namin. Abangan niyo po ang mga comedy namin, comedy vlog, at saka mga kung ano-ano. Basta, abangan niyo na lang po mga kalaspi. Salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel, Laspin Paran. And magpapasalamat din po ako ng marami kay Kabugok, Norbin. Shoutout sa iyo. At kay Tatay Rick. Tatay Rick, advance happy birthday pala. Maraming salamat sa iyo, Tatay Rick. Shoutout din po pala sa Kalina Brothers. Sana makapag-collab tayo, mga ka-vlogger ko. Busog na ako. Busog na po. Sarap kasi. Dami ko ng kaling na ubo. Yan. Naubos na namin. Ito na. Naubos na. Hindi po siya talaga kasanay kumain. Actually, Hindi po siya mga sanay kalaspin, kumain. ang totoo niyan eh. Pataba lang po ako, hindi po ako sanay kumain ng mga ganito. Bira lang po ako makakain ng bata ko. Ng mga ganitong limasag, alimango. Kaya hindi ko po alam paano. Ang ginagawa ko lang po talaga eh, pinipiga ako lang ganun tapos yun okay na. Pagka nakain ko na, tapos tatapon ko na yung iba. Gaya nito, hindi ko po siya nasimot kasi hindi ko po talaga. Hindi ako ganun sanay
na kumain ng ganitong limasag. Guys, paano po? Magsha-shoutout na tayo. Tuloy-tuloy lang po natin. Okay? Sige po. Mga kalaspin, shoutout po pala kay Boss J, Sir Gerald Germania, shoutout sa iyo. And shoutout po kay Rizaldo Milad, Ogie Escano, shoutout sa iyo. Shoutout din kay Ambo de la Cruz, JB Albania, Joey Jumacchio, Wilbert Cruz. Syempre, shoutout din kay dami po nagpapa-shoutout sa atin. Ayan. Ayan. Shoutout kay Uncle Manahan. Boss Mike, shoutout sa'yo. Ayan. And shoutout ulit kay JR Butang. Shoutout sa'yo. Shoutout din kay Larry Valenzuela, Michael Mendoza, John Julius de la Paz. Shoutout sa'yo. Shoutout po kay Alvin Butuhan, Oliver Mariano. Shoutout po kay Lijay Lalu Lopez. Shoutout sa'yo. Sana makapag-collab tayo sa isang sayaw. Lijay, gawa tayo ng dance step. Okay? Ito po, itutuloy na po natin ang ating pag-shoutout. Shoutout po kay Oliver Mariano, Asboy Gasa, at sa DM Boys. At shoutout po kay Leo Mariano, Enteng Pogi ng Dry Mix Sinigang. Shoutout sa iyo. Ako, Enteng Kabisote. Enteng Kabisote. Ayan, mga nagpapa-shoutout. Shoutout pala kay Raymond Agris. Siyempre, shoutout din kay Boss Raysam Aguilar. Shoutout sa iyo. Siyempre, last but not the least, shoutout sa iyo, Louis San de Apelo. Ayan, hanggang dito na lang po mga kalaspin. Salamat po sa panunood ninyo sa Laspin Mukbang at magpapaalam na po kami sa inyo. Maraming salamat po sa suporta. Paano po guys? Hanggang dito na lang. Don't forget, subscribe my channel, Laspin Warren, at wag niyo pong kakalimutan na pindutin ang notification bell para lagi kayong update sa aking mga susunod pang mga videos. O paano guys? Hanggang dito na lang. Paalam! Salamat po ulit sa panonood. Salamat po sa suporta.